Hello guys, welcome back to my channel. For now, I'm going to show you my makeup pouch. So, I'm so excited to share with you the makeup that I'm usually use every day. So, this is my lipstick, Maybelline. Okay, yung shade niya is Touch of Spice matte ito. I think ano na to, hindi ko pa siya masyadong ginagamit. And then another lipstick from Maybelline. So bago, this is new, so hindi ko pa tinatanggal yung price niya, worth $2.99. And then it is matte also, and the shade is red. Okay, so let me show you. So ito siya, napakaganda nito guys. Kung maputi ka, mas lumulutang yung pagka-white mo kung ito yung gagamitin, kasi red yung ano niya, shade niya. And then ito naman yung pinaka-favorite ko. Although napakamura, pero dual purpose siya, or pwede rin siyang gamitin sa nose line, pang nose line, or sa cheek tint, and then lip gloss. Hindi siya napaganda nito. Ito yung ginagamit ko madalas everyday. Okay, and then next is this one. Ano to? Eyeliner. So this is an eyeliner from Maybelline. So maganda siya. Ayan. So madalas ko rin ito ginagamit. And then ito, mark ito from Avon. So apat yung shade niya, may glitters yung dito. Okay, for different colors, shade. So mark yung ano niya, eyeshadow mini palette. And then ito, hindi ko pa nagagamit, puff from Maybelline. And then of course this one, this is a matte powder from Celitech. So ito yung madalas ko rin ginagamit kasi may sun protection siya. So napakaganda nito. So it is a dual CC matte powder with SPF of 30. So hindi ko pa siya nagamit, bago pa. Ay, dinagamit ko na siya. So yung brush powder yung ginagamit ko. Okay. And then next is ito yung paborito kong eyebrow from Fashion 21 yata to. I don't know, nakalimutan ko. Okay, so next is this one. Charang! This is blush on from Fashion 21. So maganda rin to guys, pink yung ano niya. Hindi ko to masyadong ginagamit palagi. I'm not using this. And then this one from Maybelline mascara, super curl mascara. So napakaganda nito guys. Okay, parang waterproof rin siya. And then mura na, at the same time maganda, good quality. And then yung next item is this one. I'm using
kasi palaging nagda-dry yung eyes ko. So, it's very helpful. And then, this one. Ang curl ng eyelashes. And then, another. This is eyebrow from Maybelline. Hindi siya masyadong ginagamit. And then, ano siya? Okay, Passion Pro. And then, next is another. Ito yung bago. Yung kanina, ano na yun siya. Nagamit ko na. Ito yung bago, hindi ko. Okay. Next is another lip tint from Maybelline. Okay. So, ito siya. Maganda rin to kasi red yung ano niya. In a liquid form. So, maganda to. Ayan siya, matte. And then, another from Maybelline. So, marami akong product na Maybelline. Usually, yung mga product ko is from Silitech and Maybelline. Okay, this is a lip balm, lip gloss from Maybelline. So, pink siya. Madalas ko rin ito ginagamit. Okay, from Fashion 21, eyeshadow. This eyeshadow. Okay, black yata to or brown. Anong shade nito? Parang dark brown. And then what else? Tsarang another eyeliner. Okay, parang ubus na yata to eh. Okay. This is from Maybelline. So, almost Maybelline and Silitech yung madalas kong ginagamit. So, yun lang. Wala na. Ubus na. So, ito yung pouch na ginagamit ko from Synapse. I don't know the brand. Synapse Japan. Napaganda nito. Parang sa Daiso ko yata ito nabili. Daiso. Okay. So guys, ito na lahat yung products na ginagamit ko. Actually, may kulang pa dito. So, yan lang muna yung nilagay ko sa aking makeup pouch. And then, now, I'm gonna show you my another makeup pouch. So, charan! This is it. So, ito guys, binili ko lang to sa parang Changi yata or sa isang maliit na tindahan. And then, this is I think worth 120. And then, napakaganda nito guys dahil naka-compartment siya. So, 3 compartment. So, ang purpose nito, so ang ginagawa ko is, yung first, nito, opening is, mga, yung sa mata, yung mga nilalagay ko. And then, sa gitna naman, sa gitna, is yung mga sa face, mga blush on, face powder, and then, dito naman, is yung sa lips. So, this is very helpful kasi napakadali lang hanapin yung mga natin makeup. And then, naka-separate sila. So, let's see. Okay, first, itong first na ano is yung sa
eyes. So ano nga ba yung sa mga makeup para sa eyes? There are the, of course, the eye curl, lash curl. Ito sila. And then yung sarang yung sa mga eyeliner, eyebrow. So ito. So napakadali lang hanapin, ma-identify mo talaga saan nakalagay. And then compare dun sa isa na ano lang sila sa isang compartment. So ito maganda kasi naka-organize talaga. And then okay, ano pa? Of course ito sa eyes din to. Eyeshadow and another eyeshadow. Ano sila? Ito natin yung eye mo. And then ito rin. Okay, so itong bag na to is the same lang siguro dun sa isa. Okay, pareho lang sila ng lahat. Ang advantage nito nga is naka-compartment. And then, so tapos na yung lahat sa eyes. And then next, i-close na natin. Okay. And then, let's proceed with the yung makeup para naman sa face. We have the face powder. Okay, lagyan natin sa gitna. And then, ito, this is for eyes. Tama, sorry. So, buksan natin the first compartment. So, ito siya. So, dapat maganda yung pagkalagay para magkasya. Okay, so, ganyan. I-arrange. I-arrange. Dapat ganyan. Okay, so, i-arrange natin. Let's close. Yan. And then, let's continue with the yung sa same gitna. Okay? Ito lang ba? And then ito. Blush on. Of course. Yan. Sa ano yan. Cheeks. And then this one. Okay? And then, tapos na. Close na natin. Okay, so lastly is yung para naman sa lips. Okay, so lahat ng para sa lips, mga lip gloss, lip tint, and then lipstick. So, kunin natin sila, buksan sila sa third compartment. So, yan na. Okay, so naka-organize na, naka-separate na bawat tanong. Okay, so dapat i-arrange natin yung pagkalagay para hindi ko pa ito masyadong naayos. So, pwede natin itong ayusin. So, for now, ito lang muna yung maipapakita ko sa inyo. Pakaganda nito. Okay. Medyo kasi siya dahil hindi ko na-arrange. So, it's good kasi nagkasya lahat. Okay. So, gaan siya. Maganda yung tela. Hindi madaling pasukan ng tubig, matibay. Kasi I use this for how many years? 4 years yata. 4 years or 3 years. So, ang brand nito is anong brand nito? Shinting, Japan. I don't know if this is made from China or basta. Importante. Matibay siya kasi matagal ko na itong ginagamit. So, yun lang muna guys. Sana mayroon din kayong mahanap na ganito na pouch. This will mas maganda rin ito ginagamit pag nag-travel. Pero at the same time, pwede rin gamitin sa office, sa work, sa school. Okay, so pag nagmamadali tayo, madali lang natin hanapin yun kasi naka-arrange na sila. Compare dun sa isa na lahat intact dun sa isang pouch. So ito, isang pouch siya pero naka-compartments. Okay, so I hope you like this video and see you next time for my another video. Thank you guys for watching.